from Jollychic. Bali, nag-order ako ng mga gagamitin ko para sa aking live streaming. Kasi gusto ko na mag-live streaming and then gusto ko maging maganda yung live stream ko. Kaya nag-order ako ng mga sumusunod na gamit from Jollychic. Okay? And then, ano nga ba yung mga in-order ko sa Jollychic? Samahan niyo ako para mag-unbox tayo. Isa-isayin at gusto ko kasama kayo para mag-order ko. Pasensya na kasi hindi ko ako nakakaligo. Medyo dugyot pa ang tsura. Pero samahin ko mag-unbox. Una natin, una ko nabili sa Jollychic is BE card para dun sa nabili ko may ito po siya. Nabili ko siya
sa'yo.